piso. Oo, 10 piso isa sa paligid. Ito, So, ito meron tayong ano ba yan? Magkala? tag-piso lang. Piso lang to guys. So, ayan. Ito, magkano to? Ito mahal to siya, luya yan. Mahal to. Luya to eh. At ito yung gagamitin natin. Ginataan. Ginataan. Ako maglalagay buksan niya. Ito dito. Ito. So, islice natin yung ating karne guys sa Lalagay maliit na natin dito ngayon. Mamaya. Mamaya na yan. Kasan mo na natin. Te. Kasan mo na natin. Ayan. Paminta. Tapos mantika. Sabi nga ko na maglalagay eh. Ilagay na natin dito yung ating ginataang mix. Natin ang ating ginataang mix powder. Ito haluin natin siya guys para ma-dissolve talaga siya. Ang bango, parang ano, parang yun.